Hello, magandang hapon po. May nanggugulo. May bato. Ah, hindi. Hello po sa mga nandyan sa loob. May harang po ba? Saan ka na? Hindi ko makuha. Yun. Maraming salamat po sa pagpunta kay Viva Samsakdan, Sister Riray. Maraming salamat po. Hello po sa inyo lahat. Jo Maris po. Maraming salamat sa pagpunta. Thank you po. Ayan, may mga jacket na po kayo. Nagmamadaling kumain kasi tanghali na. Meron akong background nakaupo sa likod eh. Ayun oh, kitang-kita. Nandito po ako sa trabaho, Jo Marie. May school na dito kami stayin kasi bawal lumabas. Kaya dito kami pinatutulog araw-araw. Hanggang 2 months daw to. Hindi ko alam kung aabot ng 2 months or higit pa roon. Parang maingay. May naririnig po ba kayong ingay? Ayan. May ingay pa po ba? Salamat po sa pagtanainaan mo, Kuya, volume ng phone mo. Bakit maingay? Ayan, subok lang po to kasi kailangan natin maraming salamat po sa nag-thumbs up, sa 5 thumbs up yan. Maraming salamat po. Parang kagabi pa yung mga thumbs up na yun ha. Hello po, Sister Ira and Sister Licia. Magandang tanghali dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung anong oras na dyan sa inyo sa Amerika. May pasok kayo ngayon Jo Marie. Hello po sa aking asawa, nandiyan po nakatampay, Mother 65 Vlog. Hello.
Marami po bang order? Ano nangyari sa GC nga pala? Parang nag-aalisa na sila. Mega shoutout po sa 2 million na nandyan sa loob. Maraming salamat po. share natin. Paki-share naman po sa mga nandyan. Salamat po sa share muna. Tapos ka na, kuya? Hindi pa. Hindi na dinig yun. Dinig ka talaga. Good morning po sa mga nasa Middle East at sa Pilipinas po. Magandang hapon po. Salamat Jomare sa pag-play. Thank you po. Thank you. Maraming salamat sa 6 na thumbs up. Thank you po. Sa mga nandiyan sa loob, baka naman paki-share naman po.
dumaan sa likod. Baka naman, baka naman. Ayan, 5 million na po. Maraming salamat po sa mga nag-share at saka mga nakabidyo yan. Maraming salamat po. Thank you very much po. May Angels Otero. Salamat po sa pagpunta. Legit po kayo. Lagyan natin blue jacket. Ayan, di nakita na po kita. Hello Mapas, maraming salamat idol. Oh. Thank you, Boss Earl. Ayun. Naglulo ko yung aking internet. Ayaw yata makisama. Mega shoutout po sa 6 million na nandiyan sa loob. Maraming salamat po. Mega shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-BG My Angel sa Otero. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you very much. Meron po bang harap? Sa susunod po, siguro magkukat tayo ng watch hour. Boss Elmer Dorana Tansangla, maraming salamat boss. Maraming salamat sa pagpunta, Boss Elmer. Good morning sa iyo, Boss Elmer, diyan sa Middle East. Magandang umaga po. Maraming salamat sa 7 million na nandyan. Hindi pa po pala tayo ticket kuya. Kaso lang hindi ko matikitan itong account ko ngayon. Maraming salamat. Didikitan kita mamaya. May Angels Otero. Maraming salamat. Mamaya bisitahin ko yung iyong bahay pagkatapos ng ating galis. Madali lang naman po to. Kasi matagal tayong tinakapag-upload. Gawa ng palukulo ko yung internet. Jonathan Liwanag, Tamsak Dan po. Pinasok po ako ni Chef. Maraming salamat kay Jo Marie. Maraming salamat po sa pag-share. Ayan, may jacket ka na idol. Pwede kayo magbaba ng inyong mga link dyan, yung gusto. Yung gusto po, pwede magbaba ng link. Open po yan. Maraming salamat, Idol Liwanag. Maraming salamat sa pagpunta. Tingnan ko yung bahay mo.
Yung gusto po maglapag o gusto magipagkaibigan dyan, sige lang po. Salamat po kay Boss Elmer Dorana sa pagdalaw. Isang monetized channel na po yan si Boss Elmer. Puntahan nyo po. Boss Elmer, magbaba ka ng link mo. Ayan, si Elmer Dorana po ay isang monetized channel. Huwag nyo pong i-skip ang kanyang harang kung pupunta po kayo sa kanyang bahay. Kasama ko po yan sa aming team. Siya po ngayon ay nasa Saudi Arabia. Nasa Riyadh po siya ngayon. Parang pinagpapawisan ako sa init Bibisitahin ko yung bahay mo, Jonathan. Saka si may Angels Otero, maraming salamat po. Maraming salamat Bill, thumbs up Dan. Thumbs up Dan po ni Chef. Maraming salamat po at maraming pinadala si Jo Marie. Thank you po. Parang delay yata yung aking isang monitor. Yung mga gusto po magbaba ng link, yung gusto makipagkaibigan, open po, pwede po kayo magbaba riyan. Ashley Mangel Journey, maraming salamat po, super sticker. Wow, salamat Ashley Mangel Journey, maraming salamat po sa iyong mga palipad, maraming salamat po. Thank you sa pagpunta at saka pagpapalipad riyan. Thank you Ashley Mangel Journey. Nakatulog ako kagabi sa ilis mo. Pagising ko wala na kayo nagising ako ng mga alas 3 yata. Salamat Ashley, maraming salamat Mangel Journey, maraming salamat po. Thank you po sa palipad mo, maraming salamat po sa pakulay. Thank you. Yung mga gusto pong lumikit o makipagkaibigan kay Ashley Mangel Jo, magbaba ka ng link mo, Ashley. Thank you po Bill, maraming salamat po sa pagka-BG riyan. Baba kayo ng link na Ashley. At saka yung mga nandyan po, open po kayo, pwede po kayo magbaba. Yung mga gusto pong makipagkaibigan o makipagdikitan, open po yan at lahat po kayo meron ng jacket. Salamat po. Salamat ulit, Ashley. Mababa ko yung link ni
Ma'am Ashley. Maraming salamat po sa mga naka-video po dyan. Maraming salamat po yung mga nakatambay lamang po dyan. Thank you po. Ayan po, pakidikita naman po yung ating super chatter Ashley Angel Journey po. Maraming salamat po at maraming salamat. Ayan po, bababa ko yung kanyang link. Nahanap lang tayo ng medyo bababa na medyo malit-lit. Ito nga lang siguro. Salamat po kay Konyang Channel na naka-video po dyan. Maraming salamat sa iyo, Konyang. Thank you. Kay Ashley, maraming salamat sa pakulay mo, Ashley. Maraming salamat po. Kahit nabihira ako makapunta sa mga LS mo. Ayan, pwede nyo pong tikitan yung ating super chatter Ashley Angel Journey. Ayan po, binaba ko po yung kanyang link. Thumbs up muna, Boss JL. Busy mode pa tayo. Salamat po, Boss Bradley. Maraming salamat po sa pagpunta, sa pag-thumbs up kay Konyang Channel po. Maraming salamat po. BG lang po. Maraming salamat po. Ulit maraming salamat po sa mga pumunta. Boss Bradley, thank you. At sa mga gusto pong makipagkaibigan, please naman po tikitan nyo po yung aking super chatter Ashley Angel Journey. Ayan po, binababa kong link ang ating super chatter. Bibas, maraming salamat po. Wow. Salamat sa pagpakulay uli. Maraming salamat. Thank you very much. Tapos lang sa harang nasa office kapapal boss. Opo, dito lang kami sa aming munting tahanan sa ngayon. Kasi pinagbabawal kaming lumabas. Siguro mga 2 months kami rito mananatili. Buti nga nakagawa tayo ng paraan, Boss Bradley, kasi akala ko madadaon yung aking channel upload. Hindi ako makapag-upload ng mga videos sa mga hindi makapag-LS. Medyo kinabahan tayo doon sa loob ng 2 linggo. Salamat, Olegia Vivas. Maraming salamat, Gia Vivas. Maraming salamat sa pagpapakulay. Thank you. Medyo ang gamit po natin ngayon ay puro cellphone lamang, kaya isa-isa lang po natin may bababa yung mga link.
Ah, ngayon kasi Sabado kaya pwede tayo mag-live. Ang tapos ng trabaho namin pag Sabado ay hanggang 10 o'clock lang na umaga kaya out na po tayo sa trabaho. Sarap ng pakape ha. Ashley Journey. Maraming salamat po Boss Ginalyn. Boss Bradley Ginalyn. Maraming salamat po. Dito lang po to, luto lang po ako pang lunch. Maraming salamat Gia Vivas. Maraming salamat. Thank you po. Sa mga hindi pa po kadikit ng ating mga super chatter dyan, sila Ashley Journey at saka si Gia Vivas, maraming salamat po, padikit na lang po. Hindi tayo makapag-upload Boss Bradley ng mga video kasi hindi tayo makakuha doon sa labas. Ang pan lang natin yung ang tema ng ating mga video ay travel kaya hindi tayo makapag-upload kung ano-ano na lang. Thanks kay vlog, maraming salamat po Downtown Sack Host. Maraming salamat Maris Matilya, maraming salamat po sa pagdaan, maraming salamat, thank you. Anong oras na po dyan sa Europe ngayon Maris? Anong oras na po dyan? Maraming salamat po sa mga naka-video riyan, sa 8 million naka-video, maraming salamat, at sa thumbs up na 14 na thumbs up, thank you po. Hindi tayo sanay Boss Bradley mag LS mag live 7:54 AM here po. Kaunti lang pala difference ng Philippines at saka ng Europe. Wow, pangkape. Maraming salamat Maris Matilya sa pakulay din. Maraming salamat po sa inyong mga super chatter. Thank you po, thank you. Pang almusal bukas po yan. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa ating tatlong super chatter. Enjoy lang boss, busy mode kasi Sabado na. Okay lang po, maraming salamat sa pag video dyan na Boss Bradley. Muli maraming salamat sa ating mga super chatter, kay Maris Matilya, maraming salamat. Gia Vivas, Ashley Minjal Journey, maraming salamat po sa mga palipad nyo sa pangkapi, pangalmusal at sa katanghalian. Maraming salamat po. Maraming salamat sa 10 million na naka-video riyan. Maraming salamat po. Thank you. Sa mga gusto po magbaba ng link, pwede po kayo magbaba riyan. Open po yan. Pwede po kayo magbaba. Sa mga gusto makipagkaibigan sa ating mga super chatter, thank you po. Hindi kasi tayo marunong magbaba ng link ng sabay-sabay Maraming salamat po sa 11 million na nandyan na naka-BG lang. Thank you po. Huwag po natin kalimutan ng thumbs up kay host. Maraming salamat po.
Masanay din tayo dito sa pag ilis na to. Araw-arawin kaya natin, kaso may trabaho tayo eh. Kuha tayo ng link ng ating super chatter. Sa mga gusto po magbaba ng link, open po yan. Sige lang po. Magbaba po kayo, mga isda po kayo, mga ipagkaibigan kayo. Maraming salamat Boss Elmer sa pag-BG lang. Maraming salamat po, malaking bagay na po yan. Makaka-rouse din tayo dito sa kinalalagyan natin ngayon. Thank you Boss Elmer sa pag-BG po. Prepare lang ng almusal. Sa almusal ka lang dyan. Almusal ka lang dyan boss, akong bahala rito. Self-trip vlog, ano po yan na ninja? Ninja po kayo, newbie po here. Maraming salamat self-trip vlog sa maraming salamat po sa pagpasok sa aking live stream. Thank you po. Salamat Boss Elmer sa pagbigay ng pangkape. Thank you Boss Elmer. Maraming salamat po. Jaketan kita self-trip vlog. Pwede kang makipag-dikitan dyan. Ayan. Ayan, pwede kang magbaba ng link mo. Dikitan mo yung mga nakakulay blue yan. Lahat sila mga... Yan si... Maris Motilia, ano ba yan? Legit mo yan? Self-trip vlog, mayroon ka ng jacket. Pwede ka nang magbaba ng link kung gusto mo. Or unahan mo sila. Yan, mga super chatter natin. Si Ashley Mangel Journey. Andiyan si Gia Bibas. Maris. Ninja po host. Okay. Sige, mamaya bababa ko yung link mo. Maris, pakibaba mo nga yung link ng kuan mo ng legit mo kasi hindi ako makapagbaba eh. Pa isa-isa. Boss Elmer, pakibaba mo yung link mo para madikitan kayo ng mga nandiyan sa baba. Pa isa-isa lang self-trip vlog kasi kakaunti lang naman tayo. Sa 10 lang. Nakaunti lang tayo rito. Pero pag dadami rin yan, pag araw-araw tayo nag live stream, kaya lang kung oras, hindi ko alam kung anong oras ako pwede. Siguro titingnan ko sa hapon para kung sakasakaling tuloy-tuloy na trabaho,
hindi tayo makakabala sa trabaho natin. Siguro after works mga 5 or 6 PM pwede na siguro ng ganun. Ayan na self trip vlog, tikitan mo yung mga yan, puro legit yan. Ayan si Think Sky Vlog, taga ibang bansa yan, nasa Europe siya. Pwede mo siyang tikitan, babalikan ka kagad yan. Isang super chatter natin si Maris Matilla. Matilla. Isang napakabait na super chatter, at saka si Boss Elmer Dorana, Gia Bibas. Unahan mo na sila self trip mga kanya. Si Boss Elmer, wag mong skip ang kanyang harang, isang monetized channel yan. Nasa Saudi, nag-aalmusal lang siguro. Isang IT expert from Riyadh, Saudi Arabia. Salamat Marisa Paharang, maraming salamat po, at saka sa pakulay mo. Thank you very much. Mega shoutout sa lahat na nandiyan sa loob. Thank you. Medyo mahaba-haba yata yung mga harang na nakalagay dyan ngayon sa atin. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Sheila Miko, Tamsangda, maraming salamat Ate Sheila sa pagpunta. Maraming salamat po sa pagdalaw. Thank you ng marami. Isang monetized channel. Maraming salamat po. Jo Marie, maraming salamat po. Ship, maraming salamat. Maraming salamat Ship sa pagpadala ng mga lagad mo. Konyang channel, maraming salamat. Sa mga gustong dumikit po kay Sheila Miko, isang monetized channel, huwag niyo pong skip ang kanyang harang, at saka si Boss Elmer Dorana, nasa Saudi Arabia, at huwag niyo pong skip ang kanilang mga harang. Open po, magbaba ng link yan, open po sa lahat po yan. Sa mga gusto pong makipagkaibigan, baba nyo lang po ang inyong link, at sa mga gusto naman po, pwede nyo po silang puntahan. Nagbabike po pala kayo, Chef Jo Marie. Ayan, Maris, dikit na raw sa self trip vlog, at babalikan kanya na. Medyo nagpe-prepare lang yata siya sa kanyang kape, kasi kagigising lang yata. Ayan si Sheila Miko, pwede mo siyang dikitan, at saka si Chef Jo Marie. Joy Boss Campos, maraming salamat po. Tamsak Dan Kuya Host, maraming salamat po sa pagpunta at sa pagdalaw. Thank you po sa inyong lahat. Mayroon na po kayong mga jacket, pwede po kayong magbabasa. Gusto po makipagdikitan dyan. Self trip vlog, babalikan ka po niya ni Marisa. Wag ka po mag-alala at babalik. Legit na legit po yan. Isa pong super chatter po natin yan, si Marisa. Loading ba? Mega shoutout po sa 11 million na nandyan po sa baba. Maraming salamat po. Enjoy lang po tayo sa ating ginagawa sa pag-YouTube. Thank you.
nakakuha po tayo ng pagkakataon para makapag-live. Maraming salamat po kay Sheila Miko sa pag-alalay nung tayo walang net. Sa dalawang beses na pag-live. Thank you po. Sa lahat po na nandyan, maraming salamat po. 11 million at sa 16 thumbs up. Self-trip vlog, dikitan mo lahat na naka-blur yan, unahan mo na sila. Lahat po yan ng mga nandyan na legit po yan. Sigurado po ang balik nila sa iyo. Wag ka pong mag-alala kasi lahat po sila mga kaibigan ko na. Pwede mong self-trip vlog, dito mo si Boss Elmer at saka yan si Sheila Miko, nagla-live yan. Pindutin mo lang yung kanilang mga bell para makita mo maraming tao po sa kanilang mga tahanan. $17 up, maraming salamat po. Sa mga naka-video po, maraming salamat. Rakani Klasi, maraming salamat po niyang channel. Maraming salamat po niyang channel TV sa paglagay ng iyong ninja. Thank you. Baka naman pag-share naman sa inyo mga community dyan, sa may mga community. Thanks kay dikit na ako sa iyo. Yan si Maris. Dan thumbs up. Self-trip vlog at lahat ng nandyan sa loob yan, puro mga legit yan. Kung gusto mo silang unahan, sigurado ang balik niyan. Maraming salamat yung Kim from Korea. Yung Kim from Korea, thank you. Sa iyo yan, Ate Sheila Miko. Or kay sino ba may-ari ng ninja yan? Sorry po, hindi ko po kasi kilala mga ninja eh. Isa lang yatang ninja yan, si yung Kim. Hindi ko alam. Dikitan mo yan na self-trip vlog sila, kanyang channel. Jo Marie is food and travel. Sheila Miko, Elmer Dorana, Gia Bibas, Ashley Mingel Journey, Marisa Matilla. Wag mo pong i-skip yung kanilang harang nila Boss Elmer at saka ni Ma'am Sheila Miko. Sila ay mga monetized channel. Kung pupunta ka sa kanilang mga bahay, wag mo pong kalilimutan na wag itutumba yung kanilang mga harang.
naman. Yung mga gustong share sa kanilang mga community, i-share naman. Salamat po kay Chef Jo Marie AS Food and Travel. Thank you po sa pagpadala ng inyong mga lagad. Thank you po. Nakakatuyo pala na alam mo nandito magsalita ka mag-isa. Thank you ulit sa mga pumunta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Gia Vivas and Ashley Mingent Journey, Maris, maraming salamat po sa inyo. Elmer Lorana, yung ating apat na super chatter, thank you po, maraming salamat sa inyong mga pakulay. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Tunay na kaibigan, thumbs up dan. Maraming salamat po sa iyo, tunay na kaibigan. Thank you po sa pagdalaw, tunay na kaibigan. Kanino po kayong ninja? Tunay na kaibigan. Sino ga ang iyong tunay na kaibigan? Mega shout out po sa 9 million na nandiyan sa loob at saka sa 20 thumbs up. Maraming salamat po. Sino ang iyong tunay na kaibigan? Tunay na kaibigan, thumbs up. Salamat po sa pagdalaw at saka sa pag-thumbs up. Sheila Miko, thank you ulit. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live stream. Kay Joy Boss Campos, Salt Trip Vlog, maraming salamat. Konyang Channel, Jo Marie is Food and Travel. Kay Chef Jo Marie, maraming salamat po. Tongski Vlog, Marie Matilya, maraming salamat. Boss Elmer Dorana, isang super chatter at isang monetized channel. Maraming salamat po. Ginaline, Boss Bradley, maraming salamat din po sa pag-BGB niya. Thank you. Gia Vivas, isang super chatter again. Maraming salamat po sa pagpunta at saka sa pagpakulay. It's Bichay Harang, maraming salamat po. It's Bichay, maraming salamat. It's Bichay, maraming salamat po sa pagdalaw sa pag-BG, maraming salamat po. Thank you. At kay Ashley Mingel Journey, thank you po. Sister Riray, and maraming salamat sa magkapatid Sister Riray na nasa Amerika ngayon. Magamat di ko alam kung anong oras ang live. DJ Pogi, thank you. DJ Pogi, maraming salamat. Good afternoon po. Good afternoon din sa DJ Pogi. Thank you.
Ayan, kukulayan kita din Pogi sa ba, hindi ata makakulay yung aking isang monitor, hindi makakulay. Wow, talaga naman nagpalipad pa si Chef Jomare. Anyway, maraming salamat Chef Jomare sa pagpalipad mo. Thank you very much po. DJ Pogi, kukulayan kita, makipagdikitan ka na lang dyan. Andyan yung ating mga super chatter. Pwede mo silang dikitan. May jacket ka na DJ Pogi, may jacket ka na. Bahala ka na maglapag dyan ng iyong link. May mga link niya sa taas, dikitan mo na lang. At saka yung ating mga super chatter, mga legit po yan. Chef Jomare Food and Travel, thank you. Andyan sila DJ Pogi, dikitan mo yung ating mga super chatter. Unahan mo na sila. Kung gusto mo, makipagkaibigan ka sa kanilang lahat para Kuya Kusina po muna ako. Andyan asawa ko at isa pa ta. Okay po, Chef Jomare. Maraming salamat po at alam naman po natin yan eh. Sige po. Maraming salamat sa pagkulay, Chef Jomare. Maraming salamat po. Konyang Channel, maraming salamat. Konyang Channel sa pag-BG riyan. Ayan, DJ Pogi, lahat ng naka-blue dyan, unahan mo na. Medyo mahaba yata yung mga harang natin ngayon. Pati ako nahaharang eh. Self-trip vlog, Dan Toyo, sabi ni Yung Jin Kim. May maglilinis kasi sa aming opisina. Sinasanitize sila araw-araw. Kaya siguro pag nandito na siya sa area ko, magka-time out tayo. Mag-out na tayo. DJ Pogi, pakiunahan mo na lang sila para maging kaibigan mo. Andyan yung mga super chatter natin at saka yung mga kasamahan natin sa team, sila Boss Bradley, si Gina Lynn, Elmer Dorana, isang monetized channel, Sheila Miko. Huwag nyo pong i-skip ang kanilang mga harang. Yan, may nakikita po kayo sa likod ko. Ayun, busy sa pakikinig ng music. Salamat Chef, maraming salamat. Legit po ba yan si Yung Jane Kim? Yung Jane Kim, naman po, hindi ko kasi ma-recognize kung kaninong ninja yan or legit. Para madyakitan po. Nawala na si Ate Sheila Miko. Ate Sheila Miko from South Korea. Okay Joy, okay. Thank you Joy. Hindi ko kasi ma-recognize, hindi ko na makilala yung mga
Ninja eh. Mainit. Maghuhubad tayo ng uniform. Naririnig niyo po yung nagsasalita raw. Taga Pangasinan po yung kaya hindi ko maintindihan eh. Mega shoutout po sa 10 million na nandiyan sa loob at saka sa 21 thumbs up. Thank you very much po sa lahat ng pumasok at dumaan sa aking bahay. Thank you po. Papasobrahan po lang natin ng kaunti at isang oras mayroon po kasi maglilinis dito sa ating area. Kailangan po natin magsuot ng face mask. Mamaya po nandito na sila sa area ko. Self trip vlog done, Paul Pack, sabi ni DJ Pogi. Maraming salamat DJ Pogi sa pagkikipagkaibigan kay Self Trip Vlog. Thank you. Sige lang po sa mga gusto pong magbaba ng link, open po yan. Sige, makipagkaibigan po kayo. Nagsasanitize po kasi din araw-araw po kasi sinasanitize ang office, linilinis po. Mamaya po nandito na siya sa area ko. Kasi pag Sabado hanggang alas 10 lang po, alas 12 lang po yung pinakamatagal na pasok namin dito. Bali half day. Tapos naglilinis sila sa tuwing weekdays naman po, naglilinis sila rito alas 5 ng hapon bago magkain ng sa hapon kasi hanggang alas 5, alas 4 yung trabaho. Mega shoutout po ulit sa 10 million na nandiyan nakabidji kay Boss Bradley, Konyang Channel, Sheila Miko, Boss Elmer Loranan, Gia Vivas, Ashley Minjal Journey, thank you po sa lahat. At kay Maris Matilya, maraming salamat po. Konyang Channel, Chef Jomari, Food and Travel, Maris Matilya Dan Vlog, Dan Tamsak Hair, Pasaharang Host. Maraming salamat Maris sa pakulay, thank you po. Ayan, nilabas na ni Maris yung kanyang main channel. DJ Pogi, pwede mong dikitan si Maris Matilya Vlog, isang legit po yan. Nagla-live stream din po yan, nagla-live yan. Pero wala siya dito sa Pilipinas, nasa malayo siya. Salamat Maris sa pagpasok ng iyong main channel. Thank you. Nakasando na tayo at mainit. Tapos na yung ating oras sa trabaho. $12 million viewers, maraming salamat po sa 12 million na nandiyan sa loob at saka sa 21 thumbs up. Thank you. Medyo pogi, unahan mo na po yan si Gina Lynn, si Bros Bradley. Dikitan mo na yan. DJ Pogi, isang kasamahan natin yan. Legit po yan. At
Saka marami pong tao doon sa kanyang live stream. Mapapanood mo pa siya tuwing gabi, alas 10 ng gabi hanggang matapos. Sana all habang nasa work makapag-ilis. Wala na po tayong, tapos na po yung oras natin, kaya pwede na tayo mag live stream. Pabs Vlogger, maraming salamat Pabs Vlogger. Parang kagabi lang tayo nagkadikita na, parang nabalikan lang kita kagabi lang kita nabalikan. Maraming salamat Pabs Vlogger sa pagdaan sa aking live stream. Pwede ka po magbaba ng jacket, ng iyong link dyan. Pwede po kayo magbaba ng inyong link. Hi Kuya, just want to say hi. Shout out from Seattle, Washington. Good evening. Wow, kanina pong legit po kayo, Rods Doctor Struggles. Sorry po, hindi po kasi marunong mag-English eh. Hi Kuya, just want to say hi. Shout out from Seattle, Washington. Good evening. Good afternoon po para sa Pilipinas po. Good afternoon and good evening po sa Amerika. Yes, of course. Maraming salamat. Pwede pang Tagalog na lang. Ayan, jajakitan ko po kaya will give you a color. Sa mga gusto po magbaba ng link dyan, kung gusto po makipag-kaibigan, najakitan ko na po kayo, Rods. DJ Pogi, Dana po, Pabs Vlogger. Maraming salamat, Pabs Vlogger, sa pagkipagkaibigan kay DJ Pogi. Thank you po. Maraming salamat po. 16 million 16 million in the house. Maraming salamat po. Thank you sa mga pumunta po. Ayan, dumami po ng kaunti. Sa mga gusto po magbaba ng link dyan, okay lang po, baba po kayo, makipagkaibigan po kayo dyan. Sige lang po. Don't forget to thumbs up, Miss Rods, Dr. Straits. Maraming salamat po. Don't forget to thumbs up. Nandiyan po ang ating mga super chatter, si Maris Matilla. Maraming salamat po from Europe. Si Boss Elmer Dorana na nasa Saudi Arabia, na nag-aalmusal o kaya naliligo na, nag-aanda sa kanyang pagpasok. Trying to get in touch sa mga naging friend ko here sa YT. Thumbs up done already. Marunong pala kayo magtagalog eh. Enjoy your Ellis Kuya. Maraming salamat po, Rods. Maraming salamat po sa pagdaan. Thank you po. Sa mga hindi pa po nakadikit dyan o na nakabisita sa aking channel, welcome po kayo. Mag-iwan po ng tamang bakas at babalikan ko po kayo pagkatapos ng aking live. Tinitingnan ko po yung mga nagtatrabaho kasi magsa-sanitize po sila ng office. Ayan po, nagbaba na ng link si Joy Bios Campos. Pwede nyo po siyang dikitan. Nakatuyo ng lalamunan pala. Slugger, dan hindi lang ako nag-iwan ng bakas. Ayan, Pops Vlogger, natapos na raw siya sa bahay mo, si DJ Pogi. Siguro makikita mo yan sa iyong YT studio kung nadagdagan na yung banana. Pero mamaya pa siguro yun. Juliet kasi yung ating banana. Huwag po magmadali magbalik kasi baka po mabasura lang. Medyo painit-init po ng konti. Sige lang po, makipagkaibigan lang po kayo dyan. Sa mga gusto magbaba ng link, open po yan. Trying to get in touch sa mga nangyari. Joy Bios done na po, sabi ni Pabs Vlogger.
Maraming salamat po sa pagkipagkaibigan kay Joy. Thank you po. Diyan lang po kayo, iinom lang po ako ng tubig kasi nakakatuyo, nalalamunan yung pagkasalita mag-isa. Yung kinakausap mo yung sarili mo. Kuha lang tayo tubig. Yung Jin Kim, thank you, Tamsak Alat Pads. Maraming salamat yung Jin Kim sa pagpunta Joy Boyos Campus. Tingnan mo banana mo. Ayan, Joy, tingnan mo raw banana mo, sabi ni DJ Pogi. Nadagdagan na yata yung iyong banana. Mega shoutout po sa lahat ng mga nandyan, lalo sa mga ating mga kaibigan na monetize channel. Thank you po, Elmer Dorana, kay Boss Bradley, Gina Lynn, maraming salamat po. Senyorita Channel, kunyang maraming salamat. Hello sa 13 million sa bahay ni Kuya JL. Mega shoutout po sa inyo lahat. Mega shoutout Senyorita Channel, thank you. Joy Boys Campus, thank you po. Sige lang po, mega shoutout po. Maraming salamat sa 13 million na nandiyan sa loob. 23 thumbs up, thank you po. Ayan, may isang oras na rin tayo. Sa wakas, isang oras din may malaking bagay na po yung mga pa-BG riyan. Thank you po. Maraming salamat po mula sa taas kay Sister Riray, sa magkapatid. Sa ating 5 super chatter, thank you po. Alam nyo na kung sino kayo. Thank you po Konyang Channel, maraming salamat Konyang sa pag-BG. Maraming salamat sa matyaga laging pagtatambay sa aking mga LS kahit na naka silent lang, nandiyan ka pa rin. DJ Pogi, Joy Bios Campus, pabalik na lang po. Joy, pabalik na lang daw, sabi ni Sir DJ Pogi. Ayan, DJ Pogi, done na raw sa'yo si Madam Maris Matilla Vlog. Maraming salamat Madam Maris. Armel Vilasa, maraming salamat. Hi host, magandang hapon po. Magandang hapon din naman sa iyo Armel. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan, pwede ka pong magbaba ng iyong link dyan kung gusto mo pong makipagkaibigan sa mga nandyan sa baba. Thank you. Meron ka pong jacket, pwede mo na po siyang gamitin para makapagbaba ng link or makipagkaibigan sa mga nandyan po, mga makikita mo po sa taas. Huwag nyo pong i-skip yung harang ng ating mga kaibigan na monetize channel, sila Sheila Miko at Elmer Dorana. Ang ating mga super chatter, si Maris Matilla po, andyan pa rin po. Si Elmer Dorana na nasa Saudi, isang monetize channel. Ating super chatter, si Gia Bibas, si Ship Jo Marie Food and Travel, maraming salamat po, isang super chatter. At saka si Ashley Mingel Johnny, isa rin pong super chatter siya, at maraming salamat po sa kanilang lahat. Tamsak Dan Host, maraming salamat. Arnel Bilisa, maraming salamat. Ayan, nagbaba na ng kanyang link si Arnel. Arnel, pwede mong unahan yung mga nandiyan dyan sa taas, at kung hindi pa tayo magkaibigan, pwede pang mag-iwan ka na lang ng iyong bakas, at mamaya pagkatapos ng ating
live, pupuntahan kita. Thank you po sa 14 million, 13 million na nandyan. Senyorita Channel noted. Maraming salamat DJ Poge. Thank you po at 14 million na nandyan. Maraming salamat po. 1 hour and 12 minutes na po tayo. DJ Pogi, inunahan na kita, respakan mo na lang ako. Maraming salamat Armel Belisa sa pagdikit o pagkaibigan. Ayan po Armel Belisa, kaibiganin mo rin si ang ating super chatter, Maris Matilla Vlog. Maraming salamat. Pwede mo siyang dikitan, unahan mo na siya. DJ Pogi, dikitan mo na rin po si Maris Matilla. Meron akong viewers dito sa tabi ko. Pakita kaya dito para makita mo. Ayan, nagbin ng view. May patawa rito Joy Bios Campos, dito lang mga angel ko host. Salamat Joy, maraming salamat. Bubughan pa ako ng tubig. Nako, naalala ng kanyang minamahal. May nasami dito sa tabi ko eh. Pero makaalala yun. Armel Belisa Pubs vlogger dan ako sa iyo. Ayan boss Pubs vlogger dan na daw po si Armel Belisa sa lipat tayo siguro tayo ng area o dito na lang. Doon ka, makabila. Konyang Channel, thank you sa pag BG riyan. Thank you po. Maraming salamat po. Ayan, nagka-sanitize kasi sila rito eh. Ayan natin punasan yung ating table. Makikita niyo po siya sa camera. Guys, siguro mag-i-end na muna tayo kasi dito yung mga magsasanitize. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nakaisang oras na rin naman tayo. Sa susunod na pong muli at maraming salamat. Ate Maris sa Matilya, maraming salamat. Thank you. Next. Sorry. Sige sir, naka-live ka dyan sir. Shout out sir. Ayan, nagsalita na yung ating nagsasanitize. Mag-i-end na po natin itong ating live ngayon dahil mamaya hindi nyo na ako makikita kasi puro usok na rito. Kung gusto nyo po magdikitan muna po kayo dyan, iwanan ko lang kayo. Huwag nyo pong i-skip yung harang ng mga ating mga monetized channel. Boss Elmer, shout out muna ako boss. Ayan ang ating monetized channel, Elmer Lorana. Papasok ka na boss. Isang monetized channel at saka isang IT expert mula sa Saudi Arabia. Thank you. Nagawa kasi Boss Elmer dito sa opisina ngayon magpapaging para sa laman ng temperos. Kaya kailangan natin magsuot ng face mask. Siguro okay lang naman. Kasi kaya lang hindi niya ako makikita siguro dito kasi mapupuno ng usok eh. Ayan. 1 hour
Maris mo ngayon link mo para madikitan ka ni Armel Bilasa. Boss Elmer, pakibaba mo yung link mo para madikitan ka ng mga yan ni Armel at saka ni DJ Pogi. Huwag niyong i-skip yung harang ni Boss Elmer Dorana, isang monetized channel po siya. At saka yung mga nasa taas, andyan din po si Sheila Miko. Konyang channel. Andyan din po sila. Si Sheila Miko, isang monetized channel. Huwag niyo po i-skip ang kanilang mga harang. Ginalen, saka si Jo Marie, si Chef Jo Marie Food and Travel po, pakidikitan na lang po. Medyo busy po siya sa trabaho pero babalikan po kayo niyan. Si Self Trip Vlog, andyan din po na may mga link po sa taas yan. Maraming salamat po sa ating mga super chatter. Ayan, DJ Pogi, pakidikitan na lang po si Maris Matilla, isang super chatter at napakabait. Nagla-live din po yan. Nagla-live din po yan sa araw-araw. Kaya lang wala siya dito sa Pilipinas. Umaga po sa kanilang lugar ngayon. Medyo nag-aalmusal yata sila. Ayan, medyo may nakikita na kayong oso. Mega shoutout po sa 12 million na nandyan at saka sa 24 thumbs up. Ayan, Maris Matilla, dana daw po sa iyo si Armel Bilasa. Maraming salamat Arel sa pagdikit sa ating super chatter. Maraming salamat po. Ayan, makikita nyo, mausok na yan.
Ayan, balik na tayo. Medyo natapos na yung pagpapausok. Ayan, may maingay daw sa may pintuan sa fire exit. Ayan po, itutur ko po kayo sa aming munting opisina. Ayan, tingnan nyo po. Ayan po, tingnan nyo. Mausok doon. Nandun po may plastic po na nakaharang doon. Makikita niya. Plastic po siya nakaharang. Kasi alam niyo na, hindi natin pwedeng banggitin, pero makikita niya po ay sinasanitize po ang aming opisina araw-araw. At tapping to the camera. Naghang.